Medyo nagkakaroon lang po tayo ng kaunting problema po sa ating mga nilalamig na ata kasi, no? Oo, Nilalamig baka siguro. nilalamig Oo. na ang ating mga cable and cords dyan. Kaya naman nagkaroon lang po tayo ng panandaliang technical problem. Pero wag po kayong mag-alala dahil kami po ay nagbabalik na, Yan. no, Oo, Charles? kung iniwan na kayo ng jowa nyo, kami nagbabalik. Yes, tama. Diba? O, ayan. So, i-scan ninyong mga Digibox, mga kabalitaktakan. Ipihit lang ng ipihit hanggang sa makuha ninyo or mahanap ninyo ang Highland TV at upang mapanood kaming dynamic duo. Tama, pero yun nga sabi namin meron kami sa Facebook. Pero kung nawawala kami, huwag kayong mag-alala dahil magbabalik naman kami agad. Katulad Oo. na lamang ng mga weather natin na hindi natin maintindihan. Babalik sa mainit, babalik sa malamig. Diba? Ano nga ba ang update ng weather natin, Charles? Ayan, upang ating alamin ang ating latest weather update, atin munang pasadahan ang latest weather update ng Pag-asa ngayong umaga po ng May 6, 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga dito po sa Baguio City ay 16.2 degrees Celsius habang inaasahan naman natin na iinit ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 21.6 degrees Celsius. So maraming nagtatanong rin, bakit maulan ng Cordillera? Kasi nga din naman ito'y pa rin po sa nararanasan pa rin nating easterlies na may hangin na mula po sa Pacific Ocean na nagdadala po ng kalat-kalat at kalat-kalat na kaulapan na nagdudulot po ng pag-uulan. Kasi kahapon from Mountain Province hanggang Benguet, pag-uwi namin, malakas yung ulan. As in? Buong stretch ng Halsema Highway, medyo nakaranas tayo ng mabigat na pag-ulan. So sa mga kabalitaktakan natin dyan, mag-ingat pa rin po tayo sa mga banta ng pagguho ng lupa, lalo dyan po sa Halsema Highway at sa iba't ibang parte na din po ng Cordillera. Ang araw ay sumikat kaninang 5:34 in the morning at tinaasan itong lulubog mamayang 6:13 ng hapon. Yan. Tama. And sabi nga namin mag-ingat din po yung mga babiyahe. Lalo na at malapit na po ang eleksyon. Madami na naman dyan ang uuwi sa kanilang mga probinsya kaya mag-iingat lamang po tayo. And sabi nga nila, be attentive. Yan yung pinaka-importante kasi kahit maingat na maingat ka kung hindi ka po attentive. So, and magdasal, of course. Magdasal. Yes, and pinagdadasal din po natin na sana po ay buong puso, buong talento na ipagmalaki at i-represent po ng Miss International ang Pilipinas sa gaganapin po na Miss International 2022 sa darating po na Disyembre. Ayan, so ang atin pong candidate na si Hana ay lilipad po siya ng Japan. Sa Japan po gaganapin ang Miss International 2020 actually 2022 pero ang magre-represent ay si Binibining Pilipinas International 2021 na si Hana Arnold. So ayun, after a 2-year hiatus, the Miss International pageant is set to return in December nga, no? So organizers also said that this edition's batch of candidates will actively take part in various worthy advocacies in their respective countries. So ayun, we want to congratulate agad-agad na tuloy na itong mga beauty pageants natin. Sign na nagbabalik na lahat sa normal. And we want to support, send our biggest support to Miss Hana Arnold na siyang magre-represent po at magdadala ng bandera ng Pilipinas sa ibang bansa. Yan, Miss International. Kasi ang dami-daming pageant Merong Miss Universe, Binibining Pilipinas. Sige. Pero may kanya-kanya palang mga pagtaas na parang mga ranking pala yan. Kasi ang Miss Universe mag-i-start yan sa mga patimpalak sa town, municipal. Kapag nanalo na, meron ng Miss Baguio, Miss, mga ganon. And then, Miss Universe Philippines. After nun, Miss Universe na the whole world na pala. Yes. Wala pa tayong Miss dyan? Wala tayong Missologists dito. Miss Kaya, Super. Si Miss Kwan, si Miss Shecky. Medyo alam niya yan. So, good luck sa ating mga kay Miss Hana. Na Miss Hana, yes. magre-represent ng Miss International 2022 dyan sa Japan. Galing din ako dyan Oo. Japan kasi yan. Alam ko na yan. Japan, Nueva Ecija.
Alam mo, Charles, wag ka nang bumalik, Oo. Sige, walang balikan. Charot. Pero mga kabalitaktakan, habang nandito po tayo ngayon, punta naman po tayo sa local issues natin, dahil nga din naman, isa po sa mga nagiging mainit ngayon, Usapin. na usapin. Oo. Yung sahod. Yung sahod. Oo, Sahod ba nako, yun? Yes. Oo. Wage increase. Wage increase. Oo. Oo, tama. Mga kabalitaktakan din, kasi marami ding nagpupush for the wage increase nga din naman. And Kasi, also, tinitignan pa to ng DOLE. Mm. Kasi yung iba, medyo problematic yung ilang companies, Oo. paano sila magtataas. Pero eto, dito po sa ating bansa, nagpapasalamat din ang PETA para po dito sa pagtanggal ni Hindi. President Duterte. Pero ano yon ang mangyayari dyan kasi. Mamaya, ikakat ko na muna yan. Ang mangyayari kasi dahil nga gusto nila ng sahod, hindi pa maibigay. Ang nangyayari, doble-doble yung kanilang pagtatrabaho. Oo. So, para po masolusyonan po yung inflation na nangyayari, Yan. doble-doble ang kanilang ginagawang pagtatrabaho. Kaya medyo ito nga, sabi nga po dito na yung Malacanang, sabi nila, na the national government is already working double time. Ayun, so hindi lang po yung mga maliliit na manggagawa ang doble-doble kumayod, pero pati po ang national government para naman po masolusyonan nga itong nangyayaring inflation. Ang inflation kasi ay pagtaas Taas ng mga ng presyo ng mabilihin. ating mabilihin dahil na rin po sa kung anumang mga krisis ang pinagdadaanan. So nare-relate din kasi dyan nanggaling tayo sa pandemic, madaming mga nagsarang mga trabaho, and ang nangyayari, ngayon naman, may Tumataas ang may mga bilihin. giyera-giyera May sa giyera, mga oo. karatig nating mga bansa. So, tataas po talaga itong ating mga presyo. So, ang ginagawa nila, kailangan makahanap na sila agad ng Oo, paraan. ng So, they are, agad na solusyon. ang sabi ng Malacanang, don't worry because they are working double time naman Oo. daw. Kasi ang inflation po dito sa Pilipinas ay tumaas by 4.9%. Oo. Kasi ayon po sa Philippine Statistics Authority, from 4% noong March, tumaas po ito ng 4.1 and then biglang palo ng 4.9. Yung biglang pagtaas na yun, there Oo. is medyo problematic. Kasi okay lang sana kung slowly na pataas na linear equation. Linear equation. Oo. Oo. Kaso biglang pihit sa 4.9. So it is nakaka-worry, pero yung iba naman siguro it is just ito po yung effect siguro ng paninumbalik natin sa normal. Kasi Oo. everyone is going back. Everyone wants to earn money, oo. needs to earn. Diba? Syempre, tumataas din yung mga benta nila. Lalo na nga, ang pinaka naka-affect din talaga dyan, Charles, ay yung nangyayaring gera. Kasi halos lahat naman ng mga ginagamit natin sa mga kuryente, sa Oo. mga pagsusupply ng tubig, sa mga, alam mo yun, mga makinang ginagamit para makapag-produce ng mga Diba? ay oil. And tumaas nga ng halos 3.8% yung inflation rate para sa mga ganito po, na mga pangangailangan or kagamitan. So, Oo. hatak lahat yan. Diba? Angat lahat Hatak yan. Yes. Oo. Yung isa nga nagreklamo sa akin. Bakit daw tumaas yung tig-titres na kape? Oo. Dahil daw sa gasolina. Ay, madikayat garod ang agkape. Ada gasolina na gayam dato. Oo. Nako, hindi nila maintindihan. Yung holding at saka mga pagbebenta na din. So, sa ating mga kababayan dyan na patuloy na medyo china-challenge ng nangyayaring pagbabago ngayon sa ating mundo, kapit-kapit lang, maghigpit muna ng sinturon. Huwag bumili ng mga hindi kailangan muna siguro, para i-prioritize kung ano man ang pumupunta sa ating mga tiyan. Oo. Dito naman sa Tamang-tama. may balita ka sa Cordillera. Ayan, Total, tama. nag-ikot ka naman ata. Oo, dahil na nga din po dahil dito din po sa ating rehiyon yun yung issue natin ng autonomiya and pati na din po ang ating kultura at mga tradisyon, dahil isa nga po ngayon sa ating mga pagdiriwang dito or inaalala ay
ito pong binhi ng kulturang Pilipino. Ang objective po natin ngayon dito po sa National Heritage Month 2022, ang ating tema ay pamalang lokal, binhi ng kulturang Pilipino. So it's a perfect fitting for our region's pursuit of autonomy. So ikinokonekta natin to for our regional autonomy, and yun naman isa yan sa mga matagal na nating hinihiling para po sa national government to recognize the autonomy of the Cordillera. So ang gagawin nila dito is ang pagmamalaki ng kulturang Cordillera at paghahambing na din ito sa ating autonomiya. So what formal significant way can we as the Cordillera public come how to our cultural roots and appreciate the rich legacies passed on from different generations by honoring those who have come before us, who have etched through their struggle the legal promise of an autonomous region of the Cordillera. So parang pagbibigay na din to ng pagkilala sa kultura natin by passing itong Cordillera Autonomy, kasi itong autonomy parang magiging Bangsamoro Autonomous Region tayo. So may sarili tayong batas, ganun ba yun, Charles? Tama. And also, ang isa din sa mga pinagdedebatihan kasi dito, yung buwis. Kasi for ito pong nangyayari ngayon na set up natin na Cordillera Administrative Region, parang karamihan ng mga taxes natin napupunta sa national. Bakit? Oo. Yun kasi hindi pa tayo autonomous. Pero kapag autonomous na tayo, Sa atin. mababaliktad. Maliit lang yung pupunta sa national, malaking tax yung pupunta sa atin, and malaking pera din yun for the development of our region. Kasi medyo sabihin na natin, may mga napag-iiwanan kung minsan na mga lugar dito sa ating rehiyon. However, I cannot, hindi ko naman sasabihin talaga na napag-iiwanan, kasi kung ang titignan naman natin ay kung gaano pa rin kaganda at kanatural, hindi sila napag-iiwanan, sila ang nangunguna. So, depende na lang siguro kung siguro napag-iiwanan sa way ng, alam mo yun, yung sa life, yung ganon, yung mga pangangailangan ng mga tao. Ganon. Pero kung sa ganda ng lugar, hindi ko sasabing na pag-iiwanan ng Cordillera dahil napakaganda po ng Cordillera. It's very beautiful. Yes, Oo, pero alam mo kung anong beautiful, Charles? Ano? Mamaya yung bisita ko. Kasi, yung bisita ko Ay, di mamaya, ba gwapo yan? madami akong mga bisita mamaya, ikaw lang ang walang bisita, charot. Mamaya makakasama natin isang singer, batang-bata pa lang, pero ang kanyang pagkanta ay meron na pong advokasya. Makakasama mo din. Sino bang makakasama mo mamaya, Charles? Makakasama po natin mamaya si Second Lieutenant na ba? Perez. Tumaas na ba yung rango? Hindi pa, Second Lieutenant. Second Lieutenant Perez. So alam mo, ko-confuse ako sa mga ranggong-rango ko minsan. Yun pala yung pinakamataas, second, at saka first lieutenant, mga yun. Hindi, ano ka? Pinakamababa. Ay, pinakamababa ba yun? Ano ka, may general? Ano ka ba? Ano ba yan, Charles? Basta, makakasama natin si Second Lieutenant Perez po para sa pagbabahagi na din ng kanyang buhay at yung kanyang advocacy. At karanasan sa loob. And para sa ating Mother's Day special, dahil nga po malapit na ang Mother's Day, sa linggo na po yan, makakasama din natin ang kanyang ina, para ikwento sa atin ang gaano ba kahirap magkaroon ng anak na, alam mo yun, parang inalay mo na sa bayan. Lahat ng yan, tutok lang, huwag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya
Huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sa 231 barangay ng Distrito 2 ng Pangasinan, boses ng mamamayan ang pinapakinggan. Kay Mark Cuangco, problema ng pamilyang tinututukan. Kasama rito ang pagpaparami ng disenteng trabaho, pagpapataas ng kita ng mga maliliit na negosyo, pampamilyang ayuda sa panahon ng krisis, at pagpapalakas sa industriya ng turismo sa buong distrito. Kasama si Mark, sigurado ang pag-unlad sa bawat bayan ng distrito. Congressman Mark Cuangco, numero 1 sa ayuda at serbisyo. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantido. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Subino, ang inyong trabador ng Senado. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. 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 Madaling lapitan. Dali siyang lapitan. Pag mayroon kang idudulot sa kanya na problema, ay ginagawa niya. May malasakit para sa lahat. Sapay kumaapo, tagsublika, tanagsублima torno sa mga aglalakaw, at nila kay ko kumboy, awang torno sa batata. At dati Sir Matana, may isang praktikal nga tao, ken may isa nga man optimasis. Alaat na ito yung nagundaway, nga dumawat, ititulong niyo, makasublitay nga mayor. Attorney Mo Isyo Dumoga for Mayor number 2 sa Balota. See the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind, when I think of you sometime, I wanna spend my time with you. Just the two of us, we can make it if we try. Just the two of us, just the two of us. Just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, you and I. Look for love, no time for tears. Wasted water, all that is, and it don't make no flowers grow. Good things
Blessings might come to those who wait. Not for those who wait too late. We gotta go for all we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. I see the crystal raindrops fall on the window down the hall, and it becomes the morning dew. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I wanna spend my time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky. Just the two of us. You and I. Just the two of us. You and I. Just the two of us. You and I. Ayan mga kabalitaktakan, that is Miss Raya Ruth Cuyan with her own rendition of If Good Morning, Miss Raya. Good morning po. Napakaganda naman ng iyong boses. Matanong ko lang, ilang taon ka na ba? I'm 16. 16! And your height is, wow, sa height talaga. 5'2". Ay, grabe. Sana all. Pag 16, 5'2 na. And alam mo ba, ganyan din ang boses ko noon, kaya lang nadapa ako nung bata ko. Charot. Miss Raya, matanong ko naman, syempre at that early age, kailan mo naman na discover na, oh, I want to sing and I want to, alam mo yun, pagtugtog ng instruments, mga ganon. Siguro po when I was still young. When I started when I was 18. Kasi I joined, I mean 8. 8, oo, I mean, nagulat 8. ako. I joined po mga charity concerts like TCC. Currently, I'm joining po yung mga lives ng backliners. Wow. And ito, ano naging inspiration mo? Siyempre, yung iba, mga napapanood nila sa TV, yung iba, parents, o kaya mga kamag-anak na magaling kumanta. Ikaw, ano yung mga naging inspiration mo, mga una talagang nag-open sa'yo nitong mundo ng musika? Sa pagkakaalam ko lang po, when I was in my mother's womb, ayun po, she's listening to Harry Santos. So baka yun po yung isang factor kung bakit na-inspire din ako, since kasi when I was young, I really want to pursue music. Music has always been part of my life, and ayun po, helping others with my talent. Ayun, so pag ako pala nagkaroon ng baby, makikinig din ako sa mga mga music para naman yung anak ko maging kasing galing mo. Miss Raya, matanong ko naman, syempre yung iba hindi sila confident. Ikaw, nasabi mo kanina na tumutugtog ka na talaga sa mga charities. So paano mo nakuha yung confidence mo? Kasi yung iba nga, kahit video okay lang, nahihiya. Mga ka-MB, minsan ako nahihiya ako. Ikaw, kaya mong kumanta sa harap ng maraming tao. Paano mo na-build yung confidence na gano'n? Anong iniisip mo? Ganun. First of all po, yung mga encouragement ng mga support systems ko, especially po my family, has always been there for me. And for those po na wala pang, medyo nahihirapan pang mag-build ng confidence, the first thing you should do is believe in yourself na kaya mo. That's for me po. Ayun. And kanina nabanggit mo din na kumakanta ka sa mga charity. Some people kasi, mas gusto nila yung personal gain. Ikaw, yung musika mo, yung binibigay mo siya para naman sa gain ng ibang tao. Can you tell us, ano yung pinakamasarap na feeling every time na tumutugtog ka sa mga charity events? Yung pinakamasarap po na feeling is to see people smile. Na yung they're watching you, they're smiling you, and knowing that you're helping them. Ayun po, yung yung happiness din po nila, kasi I believe po kasi my talent is a gift from God, na it was given for me to share. Kahit wala na pong personal gain, basta yung thought na they're happy and I help them.
Ano, napaka-inspiring mo naman, Miss Raya. Ito naman next question ko. 5 years from now, siguro mga 21 ka na. Or sabihin mo ng 2 years from now, di ba? Ano, saan mo nakikita ang iyong sarili? And of course, you are also a Cordilleran, no? How can you imagine using your music para maipakita sa mundo ang mga Cordilleran? Ayun po yung mga simple po na nagpo-promote, nag-share ng mga posts about yung mga Cordillerans, yung mga posts about mga kankanay, mga pictures, mga paggagamit ng mga wear, pagtatangkilik ng mga produkto natin dito. So, ayun po. What is your dream as an artist, aspiring artist? Ayun po, I want people to feel my music as they listen with their ears instead of their eyes. And as they listen my music, I hope it will calm them down. And ayun po yung parang to make you feel hopeful. Parang ganun sana yung effect ng music ko. Ito naman, matanong ko lang, alam natin ng music ay napakaraming gamit, no? Minsan pag sad ka or what. Ikaw, ano ang music para sa iyong buhay? And pwede mo ba kaming kwentuhan? Meron na bang isang situation na music talaga ang nakatulong para sa iyo na bumangon or maging okay? Music for me is parang yung isang bagay besides my mom na nagpapakalma sa akin when I'm stressed. And there was a time na I felt a little down. I felt depressed. But ayun po, pagkikinig ng mga music, mga calming na music, it helped me po to feel hopeful and feel happy. Ayun, Miss Raya, meron ka bang mga upcoming na mga songs? Or saan ba namin mapapakinggan ang iyong napakagandang tinig? May mga songs ka ba sa social media? Or baka naman may mga gusto kang i-promote na events, sabihan mo na ang ating mga kabalitaktakan. Since I'm a growing musician, kakagawa ko lang po ng YouTube channel ko and my Facebook page. And I hope you please like and follow on my Facebook page, which is Raya Ruth po na Caps. And then my YouTube channel is Raya Kuyan. Ayan, and baka doon no ma-promote mo din no, in the future kung meron kang mga events. At least malalaman namin kung saan ka namin maririnig. And ayan nga po ang aking ibinida ngayong araw, si Ms. Raya Ruth Kuyan, isang aspiring artist na talaga namang nagbibigay ng inspirasyon, hindi lang po sa mga Cordilleran, pero sa mga kapwa niya po, mga aspiring artist. And para muli nating mapakinggan ang kanyang napakagandang tinig, ito po ang kanyang cover or rendition ng Just the Two of Us. If a picture paints 1,000 words, then why can't I paint you? The words will never show that you have come to know. If a face could launch 1,000 ships, then where am I to go? There's no one home but you. You're all that's left me to. And when the love for life is running dry, you come and pour yourself on me. If a man could be two places at one time, I'll be with you tomorrow and today, beside you all the way. If the world should stop revolving, spinning slowly down to die, I'd spend the end with you. And when the
could simply fly. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melchor Daginistiglas for healthier Benguet. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth corridor in the Pamilya. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP.
At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan ngayong araw po ng Biyernes. Ang oras na po natin alas 7:37 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At ngayong umaga pag-uusapan naman natin ng isa sa mga medyo malaking pagsubok sa mga pumapasok sa PMA, ang pagiging sundalo, at hindi naman po biro ang pinagdadaanan nilang mga training at pag-a-adjust sa buhay militar mula po sa buhay sibilyan. At ngayong umaga makakasama po natin si Second Lieutenant John Hernan Perez upang ibahagi po sa atin ang kanyang iba't ibang karanasan at ang kanyang advocacy na din sa ating mga kabataang Pilipino. Sir John, bati ka muna sa ating mga kabalitaktakan po ngayon. Hi guys, of course to the people who are always there supporting me, for those who are watching, thank you so much for always standing by. Of course to the TYFP community, the Young Filipino Patriot community, I know you're all watching there, so thank you also for being there, and thank you also for having me today. Yes po. Ayan sir. So unang katanungan po natin, can you just tell us sir kung kailan po kayo pumasok sa PMA and bakit nyo po sinubukang pumasok po sa buhay militar while others are choosing other courses, maging engineer, architect, yun po. Actually, yung story talaga ng pagiging sundalo ko is a very long story. But to cut it short, basically before ako mag-PMA, around high school, hindi ko na talaga planong mag-PMA noon. Kumbaga, I gave up on the dream kasi at that time malabo yung mata ko and na-discourage ako kasi I wanted to focus on other things. Particularly, I wanted to be a doctor at that time. So nag 1 year pa ako in college, 2016. I was 16 years old. I took 1 year in college, life sciences. So pre-med course yun. But then during that time, yung father ko kasi is an officer. He was an officer before, but unfortunately he passed away. And during that time, I remember, sabi niya sa akin, "Kuya, why not try ka kaya mag-take ng entrance exam?" So parang challenge niya lang ako. Sabi niya sa akin, "Try mo lang, malay mo makapasa ka." Yung mga simple challenges na ganun. Sabi ko, sige, okay lang. Wala naman sigurong masama kung magte-take ako ng exam. So wala talaga akong plano at all. Then yung mother ko nga, sabi niya sa akin, ayaw niya talaga. Iniyakan niya pa kami. Sabi niya, "Kuya, wag talaga. Ayaw ko mag-PMA ka." Kasi syempre, alam namin yung life ng soldier. It's very difficult. It's a very different life. But long story short, I took the exam. Nakapasa ako. And conversations between me and my parents, nakasama yung iyakan ni mama. Pumayag sila na mag-PMA ako. That was April 1, 2017. 2017. Yes, April 1, 2017. Only son ka lang ba? Only child? No. Apat kami actually. I have an older sister, younger sister, and younger brother. Lahat din sila gusto mag-PMA? No. Actually, ako lang talaga yung medyo inclined na magsundalo. But hopefully, malay natin, my younger brother will also want to. But we're not, walang pilitan talaga. Okay. Nung pumasok ka na sa Philippine Military Academy, kumusta yung buhay doon? Kasi medyo, yun yung isa sa mga challenging, yung pagiging plebe or yung fourth class. Kumusta yung experience from the transition of being a fourth class to a first class and yung ibang experience mo doon? Really, stories in itself will already tell us na napakahirap talaga ng PMA. Even, especially mga nanonood dito, a lot of people are aspiring to be in the PMA and alam talaga nating lahat. But really, the idea or the principle behind why it's so difficult, it's not really, although it's the training itself, yes, but even harder than that is the transition kasi talaga. The whole time in PMA, it's very difficult. Andun kasi you have to manage your time. You have to, imagine, you have to wake up at 4 every day. You have to go to formations. Parang kumbaga, very regimented yung life mo. You have to prepare uniforms. You have to be physically fit. You have to study. So you have so many things that you're balancing out. And it's college. It's basically college with military training. But when you're a plebe, the difference kasi is that
that great transition from being a civilian na hindi naman very relaxed, but wala dun yung pressure eh. The very tremendous type of pressure. So I guess it's really the transition talaga. So away ka from your family, and you live a very different life, especially as young as I was that time. I was 17. So I'm one of the youngest in the class. So very laki talaga ng transition. And yun nga, in the past, I have to admit I lived a very privileged life. Kumbaga spoon-fed. So at that time nga hindi ako marunong magwalis. Hindi ako marunong magplancha. Yung mga ganong kwento. Yung mga ganong kwento. So pagkadating ko doon, wala akong alam talaga about life. And that was the most difficult thing for me. Yun. So you need to adjust yung a lot. Especially for me, for someone like me, it was a really big adjustment. Speaking of adjustment, matanong ko lang, sa pagpasok mo dun sa academy, sometimes you need to sacrifice. May mga kailangan binibitawan kang mga iba't ibang mga kinakahiligan para makapag-focus. Sa part mo, Sir Hernan, ano yung mga siguro sacrifices na ginawa mo para makapasok sa PMA? Actually, in terms of my personal growth, I really was not, hindi ako nag-sacrifice na anything except yung family time. Because yun nga, dahil away ka from your family, I'm used to really being close to my family. Lagi ko silang kasama, lumaki akong kasama nila, and even in college, I would really still be with them. So yun lang talaga yung sacrifice. But in terms of, for example, yung mga hobbies, mga interests, actually dun ko na discover yung mga interests and hobbies ko. So it was really in PMA that I grew even more. So there's a self-growth nung pumasok. Yes, actually I would say that I'm who I am right now, or the reason why I'm speaking so comfortably ganito ngayon is because of PMA. It's really because of PMA. Talagang binago ka ng PMA. Yes. Pero matanong ko lang din, Sir Hernan, kasi ikaw pala naabutan mo yung COVID-19 pandemic inside the unfortunately. PMA, unfortunately. Pero can you just tell us, kumusta naman yung pakiramdam noon during the pandemic? Kasi may mga privileges na medyo natanggal, nag-lockdown, syempre wala kayong magawa. Kumusta yung buhay noon doon? Actually, training in itself is still the same. And then we still conduct drills, we still have classes. Kasi PMA really did a good job in adjusting the academics, even in our physical fitness tests, everything. They did very well to cope up with the protocols that were required by the national government. So ang galing talaga ng PMA in really still maintaining that standard. But of course, in terms of our personal on the personal level, it was difficult because just like everyone, we all suffered talaga. Even outside PMA, we all know madami sa atin, we got stuck at home, hindi tayo yung mga ibang malayo, hindi nakabisita sa families. And that was also the same with us. So we also felt that struggle. And on a personal note naman, it was also the time that my father passed. It was during the pandemic. So it was very difficult also for me because I wasn't able to go home. Kasi usually naman sa amin pag sa PMA, pag kunwari may namatayan or there is a critical illness within the family, we are allowed to go on leave. Pwedeng lumabas? Yes, pwedeng lumabas para bumisita. But unfortunately for me, I wasn't able to because of the pandemic. So that's one of the sacrifices that we had to make, which everyone also really had to make. Across the country, across the world, diba? Nung pagka-graduate mo, kumusta naman yung adjustment? Kasi pasok ka na sa Air Force biglang from student life to the military service na. Yeah, I'm actually very confident to say that PMA prepared me a lot for being an officer. Because in the 4 years that we're in PMA, halos 3 years dun is full of leadership. And as an officer in the Air Force, one of the things we do is really handling people. We are managers of people, of soldiers. So, ang laking tulong talaga ng PMA. And of course, the skills, yung confidence, and also all the kinds of knowledges and different skills natutunan ko rin sa PMA. And I was able to apply it in the Air Force where I am right now. So, I'm very thankful to PMA for preparing me well. But just to be clear, you never contracted the COVID-19 nung nasa kwan kayo? No, within PMA, I didn't contract it. Thankfully, thank God. But I did contract it already after graduating. Unfortunately. Na-COVID ka din na-COVID rin ako.
I think it was early this year. But and I'm very thankful to God na very mild yung symptoms noon. So overall, okay naman. Ayun, So speaking na of military service, I think you're leading an advocacy right now, the youth, the Young Filipino Patriot. Can you tell us about more dito and kumusta naman yung advocacies natin kahit may pandemic kasi medyo na-stricten pa rin atin yung iba't ibang campaign natin for this? Yeah, actually, the Young Filipino Patriot is a personal initiative. It's actually not sanctioned or not hindi siya actually obligation ko in the Air Force. It's a personal initiative that I thought of simply because I really during the time dati kasi part ako ng PMA Hour. So PMA Hour was a talk show in PMA and I was one of the hosts. Kaya at that time sabi ko a lot of aspirants or people who want to be in the PMA really tried to contact me. They were chatting me. They were really trying to chat me. And sabi ko, there are so many people, there are so many kids, youth talaga, mga bata, mga kabataan that really want to try. And sabi ko, why not try to make a community or even at least a podcast na they can play anytime, they can listen to it, and through that, they'll learn something about PMA. And above all that kasi, above all of those, kumbaga yun yung pinaka number one goal ko to help with in terms of them joining the uniformed service. But above that is I also want to be able to share my insights on leadership. Kasi in reality talaga, hindi naman tayo lahat magiging sundalo, hindi naman tayo lahat mapupunta sa uniformed service. So in the very least, at least kahit saan tayo mapunta, no matter what sector we go to, for example, whatever job that you would want to be in, at least kahit konti may na-influence ako sa perspective ng mga kabataan. Good. Because in the end of the day, di ba lahat naman tayo, in the future, tayo rin naman magsasama eh. Tama. In 30 years time, 40 years, 50 years time, we'll be the ones who are, whatever sector you're in, you're probably going to be the one handling that. So, lahat tayo, sama-sama tayo, will all be together. And that's the concept of co-elevation. We're all leaders together. We bring up each other and we bring up the country together. And that's the last and ultimate goal of the community. I admire also yung leadership na pagtuturo ng PMA. Parang mas angat ito, hindi ko naman binababa yung ibang institutions na nagtuturo for college, pero maganda yung training from i-plead to full-fledged na military man, Pero sir, siguro mensahe na lang po natin siguro sa ating mga kabataan na gusto pa pong pumasok dito sa PMA, and also baka pwede nyo ding magbigay ng insights or mensahe para po sa ating mga kabataang boboto po sa May 9. Go ahead po, sir. Yeah, thank you so much for the opportunity. Of course, first of all, for those who want to be in the uniformed service, my advice for you is before you decide on going or doing this, you have to realize that it's really a life full of sacrifice because being in the uniformed service, you have to remember that yes, there are those privileges na may sweldo ka, you have a position, but above all that is really you're dedicating your life to service. You're sacrificing yourself. You're sacrificing your time with your family, sacrificing your time for yourself. So you have to realize that being in the uniformed service is very heavy and it entails sacrifice. And of course, for the second part naman, for those who will be voting this May 9. Since we're talking about leadership. Yes. Being a non-partisan character, it's still very important for us to consider that even one vote is really very important, no? Because, I got this from my mentor. When we cast our vote this May 9, we just have to take note of our non-negotiables, kumbaga. We have to have these principles that no matter what, you will not vote for someone who breaks those principles. And again, on top of that is when we're going to vote, we always have to think not only of ourselves but of the Filipino people as a whole. But of course, again, the Constitution requires us to be non-partisan. But it's really just that idea that we vote not only for ourselves but for everyone else, for the Filipino people. Because, sometimes we forget, because of privilege, that, sometimes we think of ourselves lang. So again, leadership is really more of thinking about others talaga.
it's more about my principle is servant leadership. That means I'll sacrifice whatever I can to bring others up. So, yun. Thank you so much for that opportunity. Napakagandang quote po sa ating mga kabataan at ating mga Pilipinong boboto po sa May 9 2022 election. Ayan, with that sir, maraming salamat ulit Second Lieutenant John Hernan Perez for sharing us those insights. Siguro makakahikayat pa tayo ng mga kabataang Pilipinong maging makabayan at totoong mga leader sa darating na future generations. Ayan, with that mga kabalitaktakan, magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakita na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Natin ang napakamatipuno at talaga namang very inspiring na si Second Lieutenant John Hernan Perez. And dahil nga po Mother's Day na po sa darating na Sunday, ang bisita naman natin na aking makakachikahan ngayon ay ang kanyang sariling mother. So si Tita Janet po, ang mom ni Hernan. May gusto po ba kayong batiin muna, Tita? Ayun, Tita, medyo hindi nila narinig ang inyong napakagandang tinig po. Dito, Tita, palit muna tayo. Ayan, exchange muna tayo. Good morning, everyone. Salamat po sa pag-invite nyo sa amin. Ito, bigla ang invitation. Thank you. Tita, alam mo kanina nung pinapanood natin si Hernan, nakikita ko kung gaano ka ka-proud. Nakikita ko sa mata mo kung gaano ka kasaya na si Hernan ang anak mo. Pero alam ko, bago tayo dumating dyan, naging civilian muna siya. Pwede mo bang ikwento anong klaseng anak si Hernan? Actually, si Hernan, when he was a civilian pa, sobrang close kami. As in, magkasama talaga kami everyday. Lahat ng activities niya, sinasamahan ko siya. Kaya nung pumasok siya sa PMA, sobrang nag-adjust ako. Yun. Yes po. And nabalitaan ko po na ang inyo pong husband po, before ay isa din pong sundalo. So, kung ang asawa mo ay sundalo, medyo maiintindihan mo, or medyo kaya mong mag-adjust. Kaya lang po, ma'am, pag anak mo na, parang mahirap. Gaano kahirap sa'yo, hindi naman tanggapin, pero yun nga yung adjustment. Ano yung mga ginawa mo para po makapag-adjust, ma'am? Actually, yung adjustment ko is to visit him kahit bawal.
I mean, yung hinihingi ko lang noon, makita ko lang siya na naglalakad, nakikita ko siya na nandyan siya sa loob ng PMA. Okay na ako noon. Mahirap matulog kasi naiisip mo na medyo mahirap talaga yung training sa PMA. Pero after nung livelihood niya, mas medyo dinadalasan ko rin yung pagdalaw sa kanya kasi nakikita ko na siya sa labas. Pero hindi ko siya talaga masyadong nalalapitan kaya medyo mahirap yung adjustment. Tita, ma'am, tita tuloy. Nako, gusto ko po kasing maging, tita po, para maging close tayo at maging kasing sexy ko ikaw pag ganyang age na ako. Anyways, ma'am, yun nga po nakwento mo na yung adjustment mo, binibisita mo siya, parang malayo ang tingin, okay ka na doon. Pero meron ba yung time na talagang may kinakatakutan ka ba na nako yung anak ko, baka ganito ang mangyari? Ano po yung kinatakutan mo para kay Hernan po? Actually, pag nakikita kasi ako nila, medyo, syempre, iba kasi yung culture sa loob. So, naintindihan ko rin yun. Kaya, pinipilit ko na hindi ako makita. Pero, syempre, pag nagkakaroon na, yung parang meron silang parade, hindi ko na talaga kayang pigilan yung sarili ko, but to watch him na nagpaparada sila. Kasi yun lang yung chance ko na makita siya. Oo. Ma'am, gaano po kahirap na sa aming mga normal po na dumaan sa college, pag graduate kami, mas more time na kasama namin ang family. Pero yung sa inyo, pag graduate nila sa PMA, mas malayo. Paano yon? Paano nyo po kinakaya yung ganitong mga pinagdadaanan nyo? Lalo na nasabi mo nga po na close po kayo ni Hernan. Actually, pag after ng graduation ni Hernan, parang medyo sobrang adjusted na ako noon. Adjusted na ako noon. Kasi alam ko na graduate na siya. So parang sinasabi ko sa sarili ko na ito for his future na. So kaya psychologically, prepared na ako. So okay na ako. Ma'am, ano po ang mensahe po ninyo? Or gaano po kayo ka-proud kay Hernan? Actually, hindi ko maipaliwanag kung gaano ako ka-proud sa kanya. Sobrang proud ako kasi hanggang ngayon, kahit anong mga achievements ni Hernan, sobrang nandyan ako sa tabi niya. Ako yung nagbibigay sa kanya ng advices kasi wala na siyang father. So ako talaga, sabi ko hanggat buhay ako, nandyan ako para sa kanya. Ma'am, dumating po ba kayo sa time na hindi mo na kaya, na parang gusto mo na siyang pauwiin, miss mo na siya? Ano po yung pinakamahirap po na nangyari sa iyo na talagang nasabi mo na hindi ko na kaya itong nangyayari? Nung na-incorporate sa Hernan, yun yung time na gusto ko na siyang iuwi. Ayaw ko na siyang hindi ko na siya papayagan na aalis ako without him. Pero yun nga, sabi nga namin pag yung may mga words na galing sa kanya na kailangan kong labanan. So sinabi ko sa kanya, if you really want a change, sabi ko, you must be part of it. Don't resign, sabi ko sa kanya. So sabi ko sa kanya na ipagpatuloy mo yan, kuya, kasi nilagay ka ng Lord dyan, so dapat ipagpatuloy mo. Ma'am, were there times na si Sir Hernan naman na ang nakita mong gusto ng sumuko na ano yung epekto nun sa'yo, ma'am, na makita mo yung anak mo na nasa ganong estado na po? Actually, yan yung kinukwento ko ngayon. Yan yung during the time na gusto niya mag-resign. Sabi niya, find a way to talk to me. I will resign. So sabi ko sa kanya, sige, uwi na tayo. Pupunta na tayo ng US. 2 tayo. Alis na tayo. Wow, US. Ma'am, ano po ang may papayo mo? Paano mo hinahandle ang pagiging magulang ng isang, hindi kasi siya typical parents na lagi mong nakakasama, lagi mong nakakausap. Paano po yung parenting style mo po kay Sir Hernan po? Nagsisend ako palagi sa kanya ng messages kahit hindi niya nakikita. So pagdating ng time na hindi na siya busy, nababasa niya sobrang haba na. So lagi kong nire-remind sa kanya yung health niya, yung mata niya. Kasi sabi ko sa kanya, kahit anong pagsisikap mo, pag napabayaan mo yung health mo, useless lahat yun.
Kaya dapat yun talaga yung i-prioritize niya. Kasi napapabayaan niya na yung sarili niya because of a lot of yung works niya. Ma'am, meron siyang letter na ibinigay sa'yo, ma'am. Can you tell us about that letter? Ano ang kwento sa letter na yun and ano ang nararamdaman mo noong na-receive mo po yung letter na yun? Bago siya pumasok sa PMA, sumulat siya sa akin. Sabi niya na wag daw akong mag-alala kasi 1 year lang yon yung paghihirap niya. Sabi niya, after that, sabi niya, magiging okay na lahat. Tapos sabi niya sa akin, yung ring na, ito yung ring. Sabi niya sa akin, ito yung promise ring na ibibigay niya sa akin. Tapos sabi niya, wag ako mag-alala kasi anak ko siya. So, very strong yung personality niya. Kaya kakayanin niya sa loob. Yun. Ano naman po ang naramdaman mo, ma'am, nung nabasa mo yun? Actually, nung nabasa ko, matagal akong hindi nakakatulog every night nung plebo sa Hernan. Siguro, hanggang August yun na hirap ako matulog. Hindi kami kumakain sa labas kasi alam ko na naghihirap siya. Pero, yung thankful ako sa PMA kasi sila yung, parang yung PMA, yung PMA yung nagturo sa akin how to be strong mom. Sobrang strong na ako ngayon. Hindi na ako tinatablan. I mean, yung being a strong mom na may anak na PMA, ako yun. Binigay sa akin ng Lord yung strength na yun. Ma'am, for my last question, inaalay mo na po ba si Hernan sa bayan talaga? Masasabi mo ba na ipinasabayan mo na ang buhay po ng inyong anak na si Sir Hernan? Yes, kasi yun yung desire ng heart niya. Yun na rin yung naging passion ni Hernan na mag-serve sa bayan. Ayun, ma'am, kung meron po kayong message po kay Sir Hernan po, ano po yung gusto mong sabihin? Parang kinakausap mo po siya ngayon. Yung message ko kay Hernan is mag-focus muna siya sa career niya. Huwag siyang magpa-disturb kahit kanino. I mean, kung gusto niya mag-serve, focus muna siya. Tapos, i-prioritize na rin yung health niya. Yun talaga yung hinihingi ko sa kanya kasi lahat yun useless. Lahat ng paghihirap mo, useless, pagsisikap mo, kung mapapabayaan mo yung self mo. Kasi ganun siya Lagi niya nakakalimutan na meron siyang kailangan i-prioritize sa health niya. Ma'am, meron pa pong mga katanungan kasi mula sa aming mga netizens po na nakasubaybay. Ma'am, gaano po kahirap ang maging single parent kasi nasabi mo kanina na medyo na pumanaw na po ang inyong mister and ayun po, single parent ka and malayo pa yung anak mo, ganito pa, sundalo pa siya na talagang ganito ang mga sitwasyon. Actually ako, workaholic akong tao. So, hindi nagbago yung yung routine ng life ko kasi after ng work ko, umuwi ako talaga sa bahay. Tapos, I make it sure na may gagawin ako para hindi ako mag-isip. Tapos, nakapag-adjusted na rin ako kay Hernan. So, parang for me, pinrepare ako ng Lord bago nangyari to lahat. Kaya, sabi ko nga, very strong talaga yung personality ko, lalo na ngayon. Last na lang, ma'am, message niyo po sa mga kapwa niyo po mga ina, lalo na Mother's Day na po sa darating na linggo. Yung message ko is make yourself busy always. Kasi pag lagi kang busy, lagi kang may ginagawa, nakakapag-isip ka ng mga bagay na ikakabuti ng family mo. So kung palagi kang nag-iisip na palagi kang nasasad, so nag-i-effect din yun sa family mo. Kaya yun lang, maging busy lang palagi. Ma'am Janet, maraming salamat po sa pagkikwento sa amin, sa pagbibigay ng inspirasyon, hindi lamang po sa mga nanay ng mga katulad po ninyong mga sundalo ang kanilang anak, pero sa lahat po ng mga single parents, sa lahat po ng mga nanay na may pinagdadaanan. Saludo po ang Morning Balitaktakan at kaming lahat dito sa mga butihin, mga nanay na talagang modern day heroes mula noon hanggang ngayon. And yan po ang aking ibinida ngayong araw dito sa Iba rin. Mamaya naman po kaya ang pagchichikahan ulit namin ni Charles. Tumutok lang dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan.
bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga, na napakaganda ng Pangasinan. Kaya, huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Paul! Ayos to. Ayos to. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ating pinagsamahan. At ngayon po ang huling araw ng linggong ito at sa darating na Lunes, magsama-sama po tayo ulit para sa mga balitaan tungkol sa eleksyon. Yan, Nako, tututok na Charles, tayo. oo. And for the information of everybody, idineklara na po ni Presidente Rodrigo Duterte by his proclamation 1357 na ang May 9, 2022 po ay special non-working holiday throughout the country. Yan. Sana all walang work, pero kami mag-work pa rin para naman mabigyan pa rin namin kayo ng mga information sa mismong araw ng ating botohan. Pero gusto po naming magpasalamat sa lahat po ng nanonood po dito sa Morning Balitaktakan, sa lahat ng aming mga platforms, Mapa TV man yan or social media platforms. Sa mga fans po ni Sir Hernan Perez, good morning po sa inyong lahat. Ayan. Sa mga taga La Union, Pangasinan, Northern Luzon, magandang umaga. Ayan, magandang umaga and pasalamatan din natin ang ating mga avid viewers na si Sir Rodel Olanday. Kahit hindi ko nabasahin na kung nanonood siya, andyan siya lagi. Thank you very much. At pasalamatan din natin ang ating mga sponsors. Unang-una na dyan ang Batang 90s Milk Tea, pampawi ng mainit na panahon. Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union, and I Love Musar Music para po sa iba't ibang mga musical instruments na gusto nyong matutunan, at ang NGCP na nagbibigay sa atin ng kuryente, at ang Baguio Country Club, the only 5-star hotel
in Baguio City. Oo, akala ko uubusin mo na naman. Pero gusto ko din magpasalamat sa TJ Home Builders na nagbibigay po sa amin ng mga napakagandang mga furniture. Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and Aldrich Corporation dahil wala ng aw sa pa! Ayan, nakasama niyo ulit, Randy Guzman. Napakaliit pero napakakulit. Nakasama nyo naman sa tawanan at diskusyon, Charles Limon. Kaya naman sa Lunes, ihanda ang inyong mga daliri para sa pagboto at ihanda nyo din ang inyong mga daliri para sa panonood dito at tutok tayo sa Lunes dito lang sa Morning Balitaktakan.